Alhamdulillahi min al-shaitan al-rajim Bismillah ar-Rahman ar-Rahim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa man tabi'ahum bih ihsanin ila yawmidin Ama baad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Sa muli po mga kababayan at mga kapatid ay uh, ipinapaabot kong muli sa inyo ang pangkalahatang pagbati ng mga muslim ng kapayapaan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At dun sa mga hindi pa muslim ay uh, welcome po kayo dito sa programa naman sa Moro Media Productions ang bukas na o ang paanya, ang bukas na paanyaya. Dito mga kapatid, sa nakaraan natin na uh, episode ay uh, hindi ko po natapos noon at sa ngayon ay itutuloy po natin ng kaunting pahapyaw lamang ang sabi ko noon ay uh, ako ay uh, naka pag embrace Islam pero inilihim ko sa aking pamilya sa katahilanan na uh, mabigat baka yun ang maging dahilan ng sa aking agam-agam lamang hindi ko naman ito i-judge na uh, magkihiwalay o ganyan nadinig-dinig ko lang yun ng una kaya ako yung nagkaroon ng pag-aalala So, ito pala hindi totoo dahil uh, napatunayan ko sa aking sarili na uh, tanging ala lamang ang nakakaalam sa lahat ng bagay. Dahil ang katunayan niya, brother, ngayong kulang lang naunawaan ang uh, kahalagahan kung ano ang kalooban ng Allah. Dahil kahit ako ay hindi mag-Muslim, kung talaga mag ang pamilya ay mag -ihiwalay. Pero, alhamdulillah... Uh, nung yung umuwi sa aking uh, pamilya, okay, nagbakasyon sa loob ng, ng tourist ko sa Saudi Arabia, nagbakasyon ako. Alhamdulillah, ay uh, naipaabot ko sa kanila ang Islam at medyo nahirapan pa ako ng kaunti dahil sa kadahilan nga nabigla sila. Pero alhamdulillah, bago ako bumalik ng Saudi Arabia, ay yumakap sila sa Islam. Alhamdulillah. Ang aking asawa, ang aking mga anak, ang aking nanay, ang aking mga kapatid, at ang aking mga kapitbahay, ibang kaibigan, tiyuhin, tiyahin, mga pinsan, hindi pa man sila lahat, pero alhamdulillah, ang kahalagahan ay naipaabot ko sa kanila ang Islam. Dahil ang katunayan niyan, mga, mga kababayan, kung ating pag-aaralang mabuti, ang sinabi ng Allah sa Quran, Ya ayuhal ladina amanu, kutiba al ya ayuhal ladina amanu, uh, Hahakka tuqati wa la tamutuna illa wa antum wa antum muslimun. Ang ibig sabihin ng mga kababayan, uh, magkaroon tayo ng takot sa Allah. Tunay na pagkatakot. At huwag tayong datna ng kamatayan na wala tayo sa bakuran ng Islam at hindi ganap na mga Muslim. Kaya doon sa mga punto na yung mga kapatid, ayun ay ang nagpaanyaya sa akin, nagtulak na, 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 na tulak sa akin na Uh, ipaabot sa kanilang Islam. Bagaman sa lahat ng uh, pamilya o sa sa aking pamilya, sa aking angkan, ako lamang ang kauna-unahan na yumakap sa Islam. Kaya, alhamdulillah, sa gabay ng Allah, yung aking lahat ng mga uh, sabihin, yung aking mga anak, ay nasa Islam sila. Na dating sumasamba sa mga ibang Diyos, malibang pa sa Allah, ngayon ay isa na lamang ang aming uh, sinasamba at uh, pare-parehas na kami ng aming uh, layunin ang makarating at uh, magtagumpay sa mundo na ito hanggang sa kabilang buhay. Dahil yun naman ang mga pangako ng Allah. Na sino man ang, uh, ang uh, mamatay na siya ina sa bakura ng Islam, insya Allah siya ay tatanggapin ng Allah sa kanyang paraiso. Kaya doon mga kapatid, sa punto na yon ay nagkaroon ng counting discrimination sa aking, sa akin mga juhin na iba dahil ayaw talaga nila sa Islam. Sinabi pa nga nila, bakit ka nag-Muslim? Hindi mo malamang mga Muslim ay mga uh, mga, Subhanallah mga kabayan, mga kapatid, kung acting ang pag-aaral ng mabuti ang punto na na sinasabi nila ang mga Muslim ay masasama, ako ako po ay may utang na loob o may pagtanaw ng utang na loob dahil ang unang una ay ang aking kinikita ay galing sa pera ng Muslim. Ang aking amo ay Muslim sa bansa ng Saudi Arabia. So, ang ipinagpagawa ko ng bahay, Ibinibigay ko sa kanilang budget nila, pagkain sa araw-araw, binili ko sila ng mga kapangailangan nila, ang damit, ganyan. Ito ay galing sa mga muslim. Kaya sabi ko, paano magiging masama ang mga muslim? Tao lamang po ang gumagawa ng pamamaraan o gumagawa ng mga paninira upang uh, masira ang image ng mga muslim. Hindi na tayo bibigkas ng mga ginagawa. May mga muslim tayo na makikita, na may, sinasabi na may mga masasamang kagulian may uh, hindi magagandang uh, gawain pero yan po ay tao hindi po yan ang islam dahil magkaiba po ang muslim magkaiba ang tao ang islam okay ang tao ay ang tinatawag na muslim ang sumusunod sumusuko at tumatalima ang islam may pagsunod pagsuko at pagtalima so magkaiba po sila ang islam is perfect ang Muslim ay nagkakamali. Kaya nga sa araw ng paghukom, hahatulan po ng Islam ang tao. Hindi pwedeng yung tao ang hahatol sa Islam. Kaya kung tayo po ay titingin, tingnan po natin ang kagandahan ng turo ng Islam. Tingnan natin ang turo ng mga propeta. Sundin natin ang mga batas na iniutos dito. Masya Allah, insya Allah, hindi tayo ipapahamak ng Islam. So yun ang ilang sa mga bagay na ito mga kapatid, mga kababayan. Kaya dito, bakit ko tinanggap ang pananampalangay ng Islam? Ano ang aking naging batayan? Ang naging batayan ko mga kababayan ay ang Al-Quran. Dahil ang Al-Quran, ang pinakamalinaw na batayan ng mga muslim. Alhamdulillah. So dito po ako nag-focus. Dito po, ito po ang binigyan ko ng oras kung paano ito binasa. Ang katunayan niyan, sa kapanahon na noon, ang mga, ang wala pang translate ng Quran. Pero alhamdulillah, ito mga sumunod na ito mga, ay marami nakapag-translate sa wikang Tagalog, sa wika natin. Pero noong kapanahon na nayon ang binabasa ko lamang po ay yung mga pamphlets na doon na andun ang mga verses ng Quran. Sa wikang Tagalog, mababasa natin ito. Pero yung buo na Quran, ngayon lamang po na, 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 na buo. Sabihin, yung pagka-translate, nang buo talaga ang Quran, ay naandito na. Ngayon na po. Kaya kung kayo po ay magahangat ng Al-Quran, ng book ng Quran, insya Allah po, welcome po kayo dito sa amin. Dito sa programa ng bansa moro Media Production, ang bukas na paanyaya. Ano ang naging batayan ko sa tinatawag na pagpasok sa Islam? Ang Al- Quran. Dahil wala pong iba na aklat yung pinadala ng Allah maliban lamang sa Al-Quran. Ang katunayan niyan mga kapatid, bago dumating ang Al-Quran, ang kataga, ang, ang book ng Al-Quran, ay mayroong pangnauna sa kanyang lima o apat na books, apat na aklat. Ang Quran na ito ay uh, kahuli-ulihang revelasyon. Ang kauna-unahan ay ang tinatawag na suhuf. Ang ibig sabihin, ito ay mababasa natin sa Quran, Suhupi Ibrahim Mawa Musa. Ang ibig sabihin, ang suhup ay ang tinatawag na kalatas o tinatawag na mga batas. Kagaya halimbawa ng batas ng kalinisan, yung pagtutuli o yung tahar. Ang ibig sabihin sa Arabic ay yung tahar, yung paglilinis. Dahil ang, ang pagtutuli ay isa ito sa kalinisan. Bakit ito ay sa kanya sa panahon niya ipina, ipinadating o ipinaabot ng Allah? Dahil dun lamang bumaba ang tinatawag na tinatawag ng mga batas na ito ng kalinisan. Na sadyang ito ay alam ng Allah na darating ang panahon. Ito ang pag-uumpisahan ng karamdaman ng tao. Hindi po ito sa ating kaalaman, mga kapatid. Kapag ang isang tao ay hindi taharad, sabihin, hindi sa tuli, hindi, hindi na, nalinis ang kanyang uh, private part na ito sa kanyang katawan, ito ang pinag-uumpisahan ng sakit na age. At alam po natin, ito ay nagmula, ang sakit na ito ay nagmula ito sa parte ng Europa. Hindi na po natin pag-aralan kung ano ang mga bagay na bagas importante. Ito po ang katuruan ng Islam, ang kalinisan. Ang ibig sabihin ng suhub ay yung batas at sakop doon ang batas ng kalinisan. Ngunit sa kapanahonan po na lumipas, dahil sa ang mga tao ay sadyang suwail at uh, hindi sumusunod sa batas na ipinadala ng Allah. Sa suhub na ito, pilit nila itong sinisira. Pilit na itong binabago. Kaya ito ay nabiktima ng mga kasiraan. Pero hindi po ito nawawala sa Allah. Tandaan po natin mabuti dahil bago po nilikha na, ng Allah ang sandaigdigan na ito. Bago po nilikha ng Allah ang kalangitan, ang kalupaan, ang lahat ng lalaman ng mundo na ito, tapos na po ang programa ito sa Allah. Tapos na ang books, tapos na. Ang lahat na mangyayari at nangyari, isinulat na. Ang kauna-unahang nilikha ng Allah, ang tinatawag na Al-Qalam, ang panulat. Kaya ito ay nilikhain, mababasa na natin sa Quran niya, sabi doon, Allah, ano ang aking isusulat? sabi ng Allah, isulat mo ang nangyayari at ang nangyari Sabihin, tinapos na. Ang ang kanyang aklat ito, ang tinatawag na Al-Quran, magsimula sa hanggang Al-Quran, mga kababayan, ito ay tinapos na ng Allah. Ito ay, kumbaga, ginaganap na lamang natin. Kaya kung ito ay nawala sa kapanahon na ni Propeta Ibrahim pagkatapos niya, nasira ay ang kanyang mga revelasyon, hindi po ito nawala sa Allah. Hindi ito nasira sa Allah. Kaya ang Allah ay nagpadala ulit nagpadala muli ng panibagong revelasyon sa kapanahunan ni Prophet David, ang tinatawag na As-Sabur. Ang sabi sa Quran, ang sabi doon, Wa'atay na Dawud As-Sabura. Ang ibig sabihin, at ipinadala namin kay Dawud ang As-Sabur. Ang ibig sabihin ng As-Sabur, ang tinatawag na mga awit. Ang tinatawag na mga awit dahil si Propeta Dawud, David, ang pinakamahusay bumasa ng Al-Quran noon, ang salita ng Allah. Siya ang pinakamahusay, may pinakamahusay bumasa. Ang katunayan na nang natin sa mga tafsir, sinasabi doon na kapag si Prophet Dawud ang o David ang bumasa, ang uh, hangin, ang ulap, ang mga ibon ay humihinto. Nakikinig sa kanya pagbasa, Masya Allah. Yan ang tinatawag na pasalmo kay Prophet David. Kaya mga kapatid, sa kapanahonan na yun, ay naipa, yung, yung suhub ay ipinadala pa rin kasama sa tinatawag na asabor. Continuous si ito sa pagtuturo ng mga propeta. Pero dahil sa mga tao talaga matigas ang ulo, hindi nila sinusunod ang batas, kinukontra nila at gumagawa sila ng sarili nilang pamamaraan, pilit nilang sinisira ang revelasyon na ipinadala kay Prophet David. Kaya ito sa kapanahon niya ay nakurap. Pero hindi ito nakurap sa Allah. Kaya nagpadala muli ang Allah ng panibagong revelasyon ang tinatawag na Torah kay Prophet Musa. Ang ibig sabihin ng Torah ay ang mga kautosan. Kaya kung makikita po natin, nung ako ay hindi pa Muslim, ay pumapasok ako sa simbahan na kalagayan doon sa pintuan ng simbahan namin sa Laguna, sa Victoria, Laguna o sa Santa Cruz, na nakalagay doon ang sampung utos. Yan. Dahil ang pinadala kay Prophet Musa ay yung tinatawag na Torah, ang, ten, o, ang sinasabing ang kautosan. Pero ang kautosan, mga kababayan, ayon sa ating mga pangunawa, hindi lamang po sampu ang kautusan. Dahil buong salita ng Allah, lahat ng salita ng Allah ay kautusan. So, pinili lamang ng ating mga tinatawag na mga kababayan o mga kapatid na Kristo, na mga pare uh, na ang kautusan ay sampu. Pero sa sampu na yon mga kababayan, kung ating babasahin, ang kauna unahang nakalagay doon, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos na iaagapay sa akin. Unang-unang kautusan yan na ipinilagay sa pintuan ng simbahan namin noon. Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos na iagapay sa akin. Sabihin, doon pa lamang sa unang kautosan, kung talaga tayo mga kabayan ay may pangunawa at may uh, tinatawag na sinasabi natin na tayo ay uh, ginagamit natin ang ating uh, kaalaman, doon pa lamang sa punto na yon sa unang kautosan pa lamang, alamin na natin kung ano, sino ang ating sinasambah. Tandaan natin mga kababayan, ang katagang Allah, ang pangalan na Allah, ay hindi lamang Panginoon ng mga Muslim. Kung hindi ang Allah, ay Panginoon ng lahat ng mga nilikha. Mabasa sa Korean, sabi doon, Wa mata siya una illa may siya Allahu Rabbul Alamin. Ang ibig sabihin, ang Allah, ang Panginoon ng lahat ng mga nilikha. Nandiyan ang hayop, nandiyan ang halaman, kabundukan, karagatan. Ang mga jin, sabi ng mga jin, yung mga inkanto, yung mga uh, nilikha ng Allah na hindi natin nakikita. Sila inilikha mula sa apoy na walang usok. Kasama doon si Satan, ang demonyo, kasama siya doon. So dito mga kababayan, sa unang utos pa lamang, nilay-nilay na natin. So ito, ito yung purpose eh. Ito ang purpose po ng video na to. Upang ipaunawa po sa atin, ipaabot sa atin, hindi para po tayo ay magtalo-talo. Ang katunayan niya ng mga kapatid, hindi po kami gumawa ng ganito mga programa para kayo ay tulugsain. Hindi para kayo ay hamakin. Hindi para sirain ang inyong pananampalataya. Nilikha tayo ng Allah, ng ating Panginoon, na kinumpleto niya. Mayroon tayong paningin upang makita natin kung ano ang nandito sa mundo na ito. Binigyan tayo ng pandinig-bandinig natin ano talaga ang mensahe at binigyan higit sa lahat ang utak, ang isip na ito. Hindi ito nilikha ng Allah, hindi ito ibinigay sa atin, ipinahiram sa atin upang gamitin natin sa mga bagay na walang katuturan. Ibinigay ito sa atin ng Allah upang gamitin natin sa tamang paggamit. Ang katunayan niyan, binigyan tayo ng Allah ng mga biyaya, mga pagkain, malilamnam na tubig upang tayo ay maging malakas upang ang ating lakas na ito ay gamitin natin sa pagpupuri sa nag-iisang tigapaglikha. Doon sa punto na yon, purihin natin ang nag-iisang tigapaglikha na andun yun sa unang kautosan. Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos na agapay sa akin. Yan. So yan ang ibig sabihin mga kapatid na insinasabi na bago dumating ang Al-Quran ay naaandyan ang apat na books na ito, ang Suhub, ang Sabor, ang Torah. Okay? So yun mga kababayan, ang ibig sabihin niyan. Pero dahil ang mga tao, sadyang matigas ang ulo, sadyang hindi sumusunod sa batas at gumagawa sila ng sarili nilang pamamaraan, sarili nilang kagustuhan hanggang sa malabag nila ang kanyang Panginoon. Kaya ito mga kapatid, ay nakurap sa kapanahonan niya. After na mawala si Prophet Musa, nakurap ang kanyang revelasyon na ipinadala sa kanya sa pamamagitan ng mensahero ng si Jibril. Ngunit ang Allah ang mapagmahal, ang Allah ang sadyang uh, uh, mapaggabay uh, sa sangkatauhan. Ayaw ng Allah na ang lahat ng tao o ang tao ay mapunta sa apoy ng impyerno. Kaya muli, nagpadala uli ang Allah ng panibagong revelasyon upang ituloy ang mensahe, upang i-continuous ang mensahe na ito na paggabay sa tao ng sa ganoon ay patuloy ang tao ay kumilala sa nag-iisang paglikha. At doon, ipinadala niya ang tinatawag na Injil kay Prophet Isa alayhi salam. Si Isa alayhi salam, mga kababayan, ang anak ni Maryam. Si Maryam ay anak ni, Al ni Imran, Ali Imran. Okay? Si Maryam, ay, uh, tinatawag na siya ay uh, pinili sa lahat ng kababaihan sa kanyang kapanahunan. At doon, inya, doon lumabas i Salusumsen, doon ipinanganak. Ang nanay niya si Mariam. So hindi ito taliwas po ito sa sinasabi na si Jesus ay anak ng Diyos. So saka po natin talakahin ang bagay na 'yan dahil hindi po 'yan kasama sa ating uh, Ang importante mga kababayan, ipinadala kay isa yung tinatawag na Jesus ng ating mga kababayan na hindi pa Muslim, yung Jesus na sinasabi. Saka natin ipapaliwanag, mga kababayan, ang katagang Jesus. Saan ba mula? Anong ito nagmula? Ano ang ibig sabihin nito? Saka natin ipapaliwanag yan sa mga darating pa nating mga episode. Insya Allah. Ang importante ay maibigay po na muna natin anong ipinadalang revelasyon sa kanya. Ang NJL. Ang NJL mga kababayan, ay wikang Aramaik. Okay? Sa kapanahonan niya, uh, aramaik ang kanyang lingwahe. Dahil sa kapanahon ni Prophet Moses ay Hebreo o Hebrew. Kaya nga ang tawag niya sa tikapaglikha is Ilu. Okay? Sa kapanahon ng Isa alayhis salam palibasa ay Aramaic kasi yung, yung yung Hebrew mga kabayan ayon sa mga nabasa na ko ng mga kasaysayan o sulat ng mga ulama na ang Hebrew isa din napakalalim. Maraming hindi nakaunawa kaya nagkaroon ng pagkakadivision-division. Nagkaroon ng magkakaiba-iba ang kanilang mga pananaw. Dahil doon sa, hindi sila halos, hindi naman kaintindihan. Kaya ang ginawa ng Allah, ipinababaan niya, ipinababaan niya sa wikang Aramaik. Kaya sa kapanahon na ni Isa alayhi salam, Aramaik ang kanyang salita. Aramaik. Kaya nga ang tawag niya sa tigapaglikha is illi. Illi. Kaya mabasa pa natin ito sa Biblia, nakalagay doon na hindi nabago. Illi, illi, Lama sabaktani. Minsan ay ating babasahin yung kanyang transit sa Tagalog ay medyo nagkamali. Kasi ang, ang mababasa sa ibang version ng Biblia, kasi marami naman yung version ng Biblia. Ang nakalunod sa isang version na nabasa ko, sabi doon, Ama. Yung isang version ay Diyos. So, nagkaroon na ng pagkakaiba. Magkaiba yung Diyos sa Ama. Okay? Ang sabi doon, Ama, Ama, bakit mo ako Pinabayaan, ito po ay mali. Hindi po ito angkop na tawagin natin ama ang ating nag-iisang paglikha. Kaya nga dito mga kapatid o mga kababayan na ipinadala sa kanya sa wikang aramaik ay ang Injil. Okay? So sa mga darating na panahon, mga kababayan at uh, mga kapatid ko sa Islam, insya Allah, itutuloy po natin ang uh, mensahe na ito dahil tayo po ay kinulungan sa oras. Uh, itutuloy po natin ito sa mga susunod na panahon. Insya Allah, basta tumutok lamang po kayo doon sa aming programa, Moro Media Production, ang bukas na paanyanya. At insya Allah, ang uh, tinatawag na termino, ang na ginamit namin dito, ang uh, Quran, ang malinaw na batayan, ito po muli ang inyong uh, tagapagling, uh, tagapaglingkod, o ang inyong lingkod, si Brother Yusuf Ramos, na nag-aanyayan sa, sa inyo, na lagi po natin itong subaybayan ang aming programa itong bukas na kaalaman. inshaAllah makakapulot po tayo dito ng mga kaalaman. Kung ano po ang aking nasabi na hindi nyo naibigan, humihingi po ako ng kapatawaran una sa Allah, pangalawa sa inyo. Wa akiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.